na nakapansin ng pagkainteresado ng mga tao sa programa sa TV tungkol sa huling panahon. Sabi ng manunulat ng TV sa dramang Revolutions, parang sobrang naninerbiyos ang mga tao tungkol sa kung saan sila patutungo para sa kapakanan ng kanilang mga anak at mga anak ng kanilang mga anak. Palagay ko, panahon na para masiyasat ang pagkakaugnay ng kabilang buhay, hereafter sa Ingles, at ng kasalukuyan. At kung may magagawa ang mga sangkatauhan ngayon upang maiwasan ang pagkakabasag ng bulang nuclear at ang katapusan ng mundo. Sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Tesalonika, sinabi niya, "Kayo, mga kapatid, ay wala sa kadiliman. Kayo ay mga anak ng liwanag. Hindi tayo sa gabi o sa kadiliman." Ito ay matatagpuan sa unang Tesalonika, Kapitulo 5, versikulo 4 hanggang 5. Kinagalitan ni Jesus ang mga lider ng mga Hudyo noong panahon niya. Nahuhulaan ninyo ang magiging lagay ng panahon, subalit hindi kayo nakakaunawa sa mga palatandaan sa panahong ito. Ang mga tao ngayon ay interesadong malaman kung anong mangyayari sa hinaharap. Walang kaparis ang bilis ng nangyaring sa mga bagay sa ika-20 siglo kumpara sa simula ng panahon. At ang mga biblical na propesiyang natupad na ay napakarami at eksaktong-eksakto. Ang mga ito'y malalim na mga pahiwatig para sa atin. Matuto tayong gamitin ng wasto ang ating oras dahil paubos na ang ating panahon. Kailangan natin alagaan ang ating mga kaugnayan at ayusin ang relasyon sa Diyos. Malapit na ang pagtatapos, kaya't huwag mag-aksaya ng panahon at gawin lamang ang nararapat ng paisa-isa. There are many yesterdays that have passed and more tomorrows still to come, but there's only one today to enjoy God's blessings. So enjoy life with our God indwelling within us. Ito po ang inyong lingkod na si Kasamang JT para sa pang-araw-araw nating gabay sa buhay. Atin pong napakinggan si Kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos, Kasama ang Diyos, sa inspirasyon ni Harold J. Sala. Dito po lamang sa Manawag, Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Happy Tuesday! We may still have to work today, but at least we can enjoy it today because there is something good that will happen today. Happy Tuesday! Is there a newborn cry? There in the light of every sunrise. There in the shadows of this life, your great grace. Is there on the mountain top? Sorrow and the dancing, your great grace, oh such grace. From the creation to the cross, there from the cross into eternity, your grace finds me. Yes, your grace. There on the
The gospel in one word is love. Love your neighbor as your brother. Love, love, love. Love, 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 love. The gospel in one word is love. Love your neighbor as your brother. Love, love, love. Love, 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 love. The gospel in one word is love. The gospel in one word is love. The gospel in one word is love. Love your neighbor as your brother. The gospel in one word is love. The gospel in one word is love. The gospel neighbor as is love. Love your neighbor as your brother. Love, love, love. Love, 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 love. The gospel in one word is love. Love your neighbor as your brother. Love, love, love. Hi! Welcome to Blessing Radio! May kasama ka! Kaibigan, saglit lang. May ikukwento po ako sa inyo. Ang pamagat ng kwento natin ay ang paghuhukay ng tunnel. May isang bilanggo na nais makawala sa kanyang pagkakulong. Gumawa siya ng paraan upang magkahukay ng tunnel o lagusan sa ilalim ng lupa na hindi malalaman ng kanyang mga bantay. 3 taon siyang naghirap sa paghuhukay nito, sa paghahakot ng lupa at sa pagtatago ng hukay upang hindi ito matuklasan. Ibinuhos niya ang lahat ng kanyang lakas at damdamin sa paghuhukay at sa wakas ay natapos din ang tunnel. Lumusang siya dito upang tumakas. Ngunit sa kabila ng tunnel ay natagpuan niyang naghihintay ang mga bantay. Sinabi sa kanya ng nag-aksaya ka lamang ng pagod at panahon sapagkat siya pala ay pinatawad at walang palalayain na. Nang malaman ito ng bilanggo ay nasiraan siya ng bait. Dinala siya sa ospital ng mga may karamdaman sa pag-iisip at dito ay naubos din niya ang kanyang panahon sa paghuhukay ng tunnel. Kapag siya ay tumatakas sa tunnel na ito, nahuhuli rin siya ng mga bantay. Ibabalik siya sa kulungan, ngunit magsisimula na naman siya sa paghuhukay. Mga kaibigan, ano pong aral ang mapupulot natin sa kwentong ito? Ang paghukay na ginawa ng bilanggo bago siya nasiraan ng bait ay ang pag-aaksaya lamang ng panahon, pagsasayang. Iyon ay mabigat na gawain at masasabi natin para siyang tao na gumagawa na mabigat na trabaho kung araw na linggo. Ang paggawa ng mabigat na trabaho kung araw ng pangilin ay ang pag-aaksaya ng panahon sapagkat hindi ito binibiyayaan ng Diyos. Inilala niya ang araw ng linggo upang siya ay ating dakilain. Kaya't hindi tayo dapat gumawa na mabigat na trabaho sa araw na yan. Liban lamang kung ito ay kinakailangan para sa ating ikabubuhay o sa ikabubuti ng ating kapwa. Diyan po mga kaibigan, nagtatapos ang ating kwento at ito po muli si Father Butch Bombasi OP na magbibigay pa sa inyo ng maraming kwento. Great music like this. Salamat po, Panginoon. Salamat sa dakila mong hangal sa akin.
102.7.